Good morning mga kaibigan. Woo! Excited lang tayo, napaka-special nitong araw na to mga kaibigan, dahil tayo ay pupunta sa Isla de Anda. So, huwag natin patagalin to mga kaibigan, samahan nyo ako sa biyahe ito. Punta tayo sa Anda, let's go! Woo! Woo! Hoy! Alright, so dito tayo mga kaibigan sa boundary ng Suala at saka ng Labrador. At medyo nakakalahati na tayo. Tulak. Ang pinagbabawal na technique. Malalakas oh. Pag ako yan, tutulak din ako. Wala na ensayo eh. Yeah, kaya. Beach papunta ng Anda, pero hindi doon, dito. Ayan po yung karatula oh. Ito po yung crossing ng Anda Bulinaw. So kakanan tayo dyan papunta ng Anda. Mga subscribers natin. Alright, so ito part pa rin to ng Bulinaw, kasi ang Anda, tulad na nabanggit ko, ay isang isla. So tatawid tayo ng tulay. So bali yung tulay po yung border nya. Yung mga bata kami, itong part ng lugar na to, ito sa Maytara papuntang Katubig, punong-puno ng mangga dito. Yung bawat puno ng mangga dyan may number, may bilang. Ngayon wala na yung mga mangga. Ang daming mangga dito noon. Ayan, nakikita ko na. Yan tulay na po yan ang nagdudugtong sa Anda, sa mainland Pangasinan. Nung bata kami, landing birds ang sinasakyan namin para makatawid dito. We're here! Woo! Diyan dati, sasakay kami ng landing birds para lang makatawid. Sinasakay namin yung sasakyan. Buti na lang at nagagawa na itong tulay na to. Pero matagal na rin itong tulay na to, 1998 pa. So may checkpoint.
Morning sir. Morning sir. Saan tayo sir? Sa Tondol sir. So kailangan mag-iwan ng ID. Hindi pwedeng hindi natin banggit dito. Dito po ako nag-graduate ng high school. Yan, shout out mga Asburyans. Dito po ang aking alma mater sa Asbury College. So ito yung main entrance ng Tondol White Sand Beach. Ayun na. Ayun na yung pinagmamalaki nila na inflatable water park. Ayun o, yung inflatable water park. Ayun. Hindi ko alam kung nakikita dito eh. Yung inflatable water park. Nakala ko laki-laki. Malit lang pala no. Malit lang siguro pagpunta kayo doon, malayo. magdala kayo ng ano. Punta nga kami sa silong. Dala kayo ng blade. Blade. Sakayin ko nga pala si JR. Ay dito si Gia. Dito sila. Hindi na bumalik. Sinong kasama niya? Nakita mo si Naruto dyan. Narutong tumaba. Naropite lang. Naropite. Ayun si mother. Kaya ako kayo. Kanta talon dyan ma. Kanta talon dyan. May hapon naman kuya. Mga magkulis duli ka. Huwag kang tatalon dyan. Huwag kang tatalon dyan mas mababa yan. Doon na lang. Nagdadrawa na naman yan. Nagdadrawa na naman yan. Ayan, so dito na tayo ngayon sa Tondol Beach mga kaibigan. Alright, nandito tayo sa Vertebrae Resort. Papa, Ano? birthday nun nila Tato. Ha? Birthday nun ni Tato. Oo, nila Tato. Saka si Tito Ber. Meet Alexa. Si Alexa ang aking pamangkin na makulit, na bungal. Nasaan na si ano, Ate Angel? Sayang, wala sila Banban saka si Ren. Pero pabalik tayo dito at papasyal ko kayo dun sa Cory Island. Hindi ko alam nakikita dito. Ayan o, yung isla doon na maliit. Tabo, blow mo lang. Ayun naman yung... Yun na naman yun. Ano? Nagbablog ka na naman. Ano? Nagbablog ako, istorbo. Ano gagawin ko? Tinatawag ka. Ha? Tinatawag ka. Ay, ikaw mag-vlog. Ayaw. Ikaw mag-vlog. Oo, mag-vlog. Ikaw mag-vlog. Ayan ang pagkain. Yehey! Alamping. Ng foods. Birthday pala namin. Late mo ng prayer niyo. Tayo muna bago kumain. Salamat po sa buhay ng bawat isa na dyan. Salamat po sa pag-iingat niyo sa amin sa aming pagbiyahe. Panginoon, papunta po rito. Dalangin po Panginoon ang pagkain may ito na nakarapan po namin. Yung po ito mas pasasal lahat. Pagpalain Panginoon upang maginda ng aming kalakasan. At makapagpatuloy po kami Panginoon sa paglilingkod po sa inyo. Ganyan po namin po sinabalik ang lahat ng papulit pasasalamat sa kanyang pangalan ni Jesus. Amen. Happy birthday! Birthday pala? The birthday boy. The birthday boy girl. Ayun tayo.
pagod dito. Pagod dito. Naman ikaw. Ang ganda naman. Ang ganda naman. Hindi ka na. Oh, sakit na ako eh.